Magandang gabi po mga kapatid sa bawat isa sa atin sa pangalan ng ating uh, Panginoong Hesus. Narito po tayo sa ating pong segment Tanong at Sagot sa Biblia. At ang ating pong bibigyang linaw ngayon na katanungan ay ano po ba ang tamang motibo at saloobin kapag tutulong sa kapwang nangangailangan? I would repeat ano po ba ang tamang motibo at sa loobin kapag tutulong sa kapwang nangangailangan. Uh, what matter to God is our heart and our motive, brethren in Christ. Uh, whatever way ang ating pong, uh, paggawa ng uh, pagtulong mga kapatid sa ating kapwang nangangailangan, again, what matter to God is our hearts and our motive. Mababasa po natin sa Bible, mga kapatid, sa Luke 11.41, Datapwat, ilimus ninyo ang mga bagay na nasa kaluuban at narito ang lahat ng mga bagay ay malilinis sa inyo. Kaya kapag tayo po ay nagbibigay o tayo ay tumutulong, tayo ay nagkakawang gawa, ang sabi ng Bible, tayo ay maglimos nang mga bagay ayon sa ating kalooban. We have to do it wholeheartedly. We have to do it willfully, brethren in Christ. At uh, sabi pa nga ho ng 2 Corinthians chapter 9 verses 5 to 9 Tagalog ang Biblia, iniisip ko ngang kailangan ipamanhik sa mga kapatid na mga unang pumariyan sa inyo at ihanda agad ang inyong abuloy na ipinangako ng una upang ito'y maihanda na gaya ng abuloy at hindi gaya ng sa pilitan. Datapwat, sinasabi ko, ang naghahasik ng bahagyana ay mag-aani namang bahagyana at ang naghahasik na sagana ay mag-aani namang sagana. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya at maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipag sa gana sa bawat mabuting gawa, gaya ng nasusulat, siyang nagsabog, siyang nagbigay sa mga dukha, ang kanyang katuwiran ay nananatili magpakailanman. So dito mga kapatid, we know the context na ito po ay sabihin natin mga kapatid ay uh, abuloy para po mga kapatid sa mga kapatiran sa Jerusalem na nangangailangan. Kaya ang mga Macedonian churches, ang Corinthian churches, lahat ng mga churches, mga kapatid, ay nag-aambagan sila para ipadala ang kanilang tulong sa mga nangangailangan na mga kapatiran sa Jerusalem. At dito sinasabi ng by, ni Pablo, mga kapatid, na magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay mga kapatid. At dagdag pa ho natin sa Old Testament upang lalo po natin maunawaan, sabi po ng Deuteronomy chapter 15 verses 9 to 11, Tagalog ang Biblia. Pag-ingatan mong huwag magkaroon ng masamang pag-iisip sa in iyong puso na iyong sabihin ang ikap ikapitong taon na taon ng pagpapatawad ay malapit na at ang iyong matay magmasama laban sa iyong dukhang kapatid at hindi mo siya bigyan at siya'y dumaing sa Panginoon laban sa iyo at maging kasalanan sa iyo. Siya nga'y bibigyan mo at ang iyong puso'y huwag magdamdam pagka binibigyan mo siya sapagkat dahil sa bagay na ito'y pagpapalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng iyong gawa at sa lahat ng hipuin ng iyong kamay sapagkat hindi mawawalan ng dukha sa lupain kailanman kaya't aking iniutos sa iyo na aking sinasabi, bubukhin mo nga ang iyong kamay sa iyong kapatid sa nagkakailangan sa iyo at sa dukha mo sa iyong lupain. So dito, mga kapatid, ang wika naman po ay huwag tayong mag-iisip ng masama sa mga tao, mga kapatid, na ating pong tutulungan dahil ang wika nga po, mga kapatid, ang Diyos naman ay hindi pe, pwedeng hindi tayo pagpalain. Kapag tayo ay nagkawang gawa, kapag tayo ay tumulong, tayo po mga kapatid ay nagbigay. Dahil ang wika nga po ng ating Panginoon sa bansa ng Israel, hindi mawawalan ng dukha. Kaya kahit uh, ang katotohanan ito ay totoo sa ating panahon. Kahit saan po tayong bansa, pumunta, laging mayroon pong dukha. At maging dito sa ating bansa, ay mayroon din pong mga dukha. At ang sabi ng Panginoon, huwag tayong magtikom ng kamay sa kanila, kundi maging bukas ang ating mga kamay sa pagtulong sa kanila at pagkakawang gawa sa kanila mga kapatid. Kaya dapat, again, ang ating dapat maging saluubin ay uh, wholehearted tayong nagbibigay, willful tayong nagbibigay, at uh, tayo mga kapatid ay hindi nagbibigay dahil napilitan, uh, hindi tayo nagbibigay dahil na hindi tayo nagbibigay dahil may pangangailangan, hindi tayo nagbibigay dahil uh, inudyok lang ng tao sa atin or uh, sinabi lang ng tao sa atin, we give, brethren, out of the generosity of our hearts. Kasi ang gusto ng Diyos ay maganda ang ating puso, maganda ang ating layunin, maganda ang ating adikain, maganda ang ating mitiin, at maganda ang ating motibo kapag tayo ay nagbibigay mga kapatid. And again, I hope that I answered the question, ano po ba ang tamang motibo at sa kapag tutulong sa kapwang nangangailangan? Brethren in Christ, if you have any questions, you can leave your question below at the comment box. And if you were blessed with this program, you may subscribe sa YouTube channel, Pastor Lito Rodela. Muli mga kapatid, thank you po for watching. God bless us all. and be a blessing always to others.